Siguro paandarin muna natin para marinig kaagad nila. Sir, excuse lang ha. Papatunogin lang namin, ha? Sound check agad para marinig agad ng mga kaaro natin. Ganda ng tunog, oh. Sabi nila, bomba, kaaro, bomba! O, try natin yung isang mode, ah. Lagay natin sa enduro, yan, oh. Ang lakas talaga ng enduro, ano? Ay, ay, ay. Okay, huwag kayong mag-alala guys sa mga kaaro dahil napainit naman na yan. So, walang problema sa makina. Baka may mag-comment sa inyo na kaka-start lang tapos binomba ka agad, di ba? Okay. Anyway guys, sa mga kaaro. So guys, at mga kaaro, syempre, nandito to ulit tayo sa Voge Caloocan para ipakita sa inyo, just like I promised doon sa nakaraang video natin, kung saan natin pinakita yung mga 300cc bikes nila. So, pakita ulit natin para kung sakali hindi niya nakita, eto yun, no? They have the 300RR, they have the 300ACT, 300ACX, at 300R. So, kung may tanong kayo dyan, dahil may mga nagko-comment sa atin na bakit wala kayo, ba't puro kayo big bikes, yan, hindi nyo lang alam, meron. In fact, matagal nang nag-exist yung mga yan. Okay? Anyway, so itong pinifeature natin this time, this is what they call the 900 DSX, guys, at mga kaaro. 900cc engine bike. Anong actual nito? 899? 899cc, exact. Okay? So ito yung, kung sabi ko dun sa CU natin, parang version ng Harley Davidson na Sportster S. This time, etong kanilang 900 DSX guys at mga kaaro ay maihahalin tulad natin sa isang Triumph Tiger 900. Na-try ko na yung motor na yun guys at mga kaaro and I'm so happy na na-try ko yun. Pero pagdating sa presyo, mahigit 1,000,000 yun. Kaya kung medyo nagtitipid ka, you might as well want to take a look and check etong offering naman ni Voge. Kasi sabi ko nga, ito yung panapat doon ng Voge. Okay, but anyway, so this again is a 900cc engine na bike first nila. Okay, yung mga naunang version nila nito, like ito, 525 DSX, ito naka 180 degrees shaft, crankshaft. This time, ito ay 270. 272 guys sa mga kaaro. Kaya narinig nyo, yung kanyang tunog, ibang-iba. Alright? Okay, now, check lang. I stand 5'4 and I will tell you guys sa mga kaaro. Sa mga patuloy na nagtatanong lagi sa inyo, opo, pwede ba yan sa gantong height? O, ako na lang reference nyo, hindi naman tayo masyadong pinalad sa height, pero kayang-kaya natin itakbo. At abangan nyo yung review natin pagka ito na itakbo na natin. Etong motor na to, ino-offer nila, nasa magkano to? 650 ang Black Knight edition. 650 ang Black Knight. So, yung hindi Black Knight, 630. So, mas mura ng 20K yun, guys, sa mga kaaro. And just like I said, kung gusto mo ng Tiger 900 na nasa mahigit 1,000,000, pero medyo nagtitipid ka, gusto mo magtipid ng kalahating million, eh, alam mo na, sagot, di ba? Try mo na lang to. Okay? Hindi man talaga comparable na kumpara dito, eh alam mo na. But anyway, ayun o. Namnamin natin ano itsura nito guys sa mga kaaro. So, ito yung kanyang engine syempre. Ang ganda ng kanyang core guys. May parang baso rito. This is, I believe, yung suspension. Okay? Kung gusto mong i-adjust kasi adjustable to. Ngayon, ang setting niya malambot. Kung medyo pareho tayo ng height, siguro mas gugustuhin mong mas malambot para mas madaling i-reach. Pero pagka may sakay ka, then pwede mong i-stiffen. Okay? Alam nyo, isang maganda rito, equipped tong motor na to ng napakaraming magagandang parts. Like eto na lang guys sa mga kaaro. Okay? Buti na lang, tinupad ng Voge na maglagay ng isang Pirelli Scorpion na
nagulong. Okay? This is in 150, pero mataba eh. 150. Tapos ganito yung kanyang spoke wheels na rims. 150 over 70. Ganda oh. Ang ganda no. Ang ganda no. Pakita mo yung spoke wheels nan. Ang ganda. Angas. Parang BMW. Oh, tapos syempre naka-gold. Ayun oh. Oh, baka makalimutan mo ipakita yung Brembo. Brembo yan, Brad. Oh. Ah, diba? Oh. Tapos narinig nyo kanina ang ganda ng tunog, and that is because of the 270 crankshaft na meron to, tong engine nito. And apakaganda rin ng kanyang tambucho guys sa mga kaaro. Tapos mapapansin nyo, meron na tong ang tawag dito. This is for bracket na para sa side ninyo. At syempre, meron na rin tong bracket para sa top box naman din. So kung medyo nag-adventure ka talaga, slap some boxes dito sa gilid at sa taas niya, okay ka na. Included na yun, sir, sa presyo ng 650. Ah, talaga ba? Tsaka doon sa 630, included na. Sulit na sulit ka na. Kalain mo, i-box ka na. Ilang liters yung mga boxes na yun? 35. Ay, nako. Oh, sulit na kayo. Isang natutuwa ako dito, nung makita ko, guys, sa mga kaaro, yung quality na, pa-close up mo ng konti. Yan, oh. Yung quality ng kanyang seats, ay. Sulit na sulit. Non-slip. So, kahit magsuot ka pa ng 90s dito, hindi ka wag naman siyempre. Di ba? Madudalas. But anyway, even yung plastic ha, yung plastic ang ganda. Kita nyo yan? Ilang liters to? 17. Okay. Anong projected na ano nito? Fuel consumption. Wala pa? Anyway, guys at mga karo, abangan nyo yung review natin kasi doon natin siyempre malalaman. Couple of things pa. Siyempre, push button na yan. So, as long as malapit lang yung susi. Ganito yung susi. Yan. As long as malapit lang yung susi mo, push button lang yan. Then, boom, start ka na. Siyempre, start-stop na rin yan. Or, ito yung start-stop niya. Yan. Tapos, kung papatayin mo yung engine, ganyan lang din. Ay, hindi pa. Pakita nga ulit natin yung dash, yung screen pagka nag-on. Yun, no? That's a welcome screen, Voj. At syempre, nandito yung mga, yan, Odo, ito, 4.5 kilometers trip na. And then, yung PSI, kasi meron na rin tong TPM. Pwede na siyang gawin PSI or bar. Ah, okay. O, yan. Nakalagay na yung kanyang TPM. Tapos, as you can see here, may indicator ng TCS at ABS. Kasi nga, equipped na to ng both na yan. Tapos, the gear indicator. Ayan. So, pretty much. Nababago ba to? Okay. So, anyway, malalaman pa natin yan. Kakalkalin natin ang itsura nito soon once okay na tayo. Preloaded na rin yung suspension niya sa harap. As you can see right here. Ganda nito. Okay? Oh, and then, yung screen natin, I think this is 7. 7 inch yung haba. Sa mga controls naman, syempre, 900 na to. So, may mga pagbabago sa mga controls. Mas magaganda. I can, eto lang oh, electronics oh, high quality. Tapos ride-by-wire na pala to. Oh, yan oh. Kaya yung pagkapiga natin, dun sa 525R natin, pag pumipiga tayo, nararamdaman natin yung cable kumakagat doon. This time, ang smooth na. Surprisingly guys, 900cc, natuwa ako dito nung unang piga ko sa clutch niya kasi napakalambot din. Adjustable din yung levers nito. Both for, ito ba adjustable? Left and right. Oh, adjustable na yan. Tapos, the plastic na ginamit, you know, ano siya talaga. Great quality na talaga. Tapos, yung kanyang side mirrors, ganito na siya. Fairness, ang ganda ng side mirror. Ha? Gusto ko yan. Tapos, matte color nito. Ito ba available in what, di ba may gray tapos may hint ng green ito? Yun yung parang lime green. Lime green. Magiging available ba dito yon? Ang ganda nun. Tapos yung isa, yung blue. Available pareho yon. So, tatlong kulay. Yun yung dalawang yon. Tapos for sa isa, parang tatlong color yung... Yung available sa China. Sa China. Pero anyway, guys... Ilang color ang available natin doon sa apat?
Ano isa? Ito yung limited edition, tapos yung blue. Blue tsaka green. Ah, okay, got it. So, white, blue, meron nun. Okay. So, may dalawang gray, green, at saka blue. Tapos may white, blue. Ah, exciting. I hope may dumating na guys sa mga karo. Sa mga nagtatanong sa inyo, ha, kung may available na, by July, hopefully, baka magkaroon. O kung sakasakali, baka mag-August pa. Depende. No? O anyway, guys, so that's for the physical part. Chain, syempre. Slipper clutch na rin ito, no? Slipper clutch, quick shifter. Oh, at quick shifter. Ay, nako. Super. Ganda nito. Isang gustong-gusto mo rito, syempre, pagkakita ka mula sa araw. Pakita natin yung itsura. Look at that, oh. Oh. Ito yung sinasabi ko, para siyang Tiger 900. Kung titignan nyo, etong kanyang headlight, parang maliit na version ng Tiger 900 and Triumph, guys, at mga karo. By the way, shout out sa Triumph, syempre mga kaibigan natin yan. Tapos meron na rin tong camera. Di ba meron na yan? Meron na. Yan. Tapos tignan nyo ito ka, oh. Ganda. Ganda ng matte, no? Oh, tapos, ano pa? Syempre, kasama na itong windshield niya, which is adjustable din at very nice looking din. Adjustable? Paano ba ito? Paano ba ito? Tataas ko ba? Ah, yun. Tinataas ko pala, nakataas na. Stig, no? Tapos meron siyang ano dito. Scale. Oh, ang ganda. Tapos syempre, meron ng handguard yan. Oh, handguard. Tapos, ayun, no? Tapos syempre, crash guard na rin, meron siya. Tapos dito may mga stickers na parang carbon fiber looking na ano sticker. Nakalagay dito 900. Tapos, yan, yung badge nila. Tapos may Black Knight dito. Yan. Tapos, ito. May ilaw na rin siya rito, just like the 525. But not only that, dito, makikita natin, meron tong dampener. Yan, steering dampener. So, since mabigat to, okay yan para hindi, para maiwasan nag-wobble, lalo pagka nasa high speed ka na, guys. What else? Siyempre, upside down forks. As you can see, the radiator, mas mataba even yung ano niya. Yung kanyang, may skid plate na rin. O, yan, may skid plate na sana. Ayun, nasa ilalim pa yung skid plate. Oh. Ayan. And then, kanina, nakita nyo, Brembo calipers yung nasa likod. Sa harap din, Brembo yan. Tapos, nakadalawa. Siyempre, dalawang Brembo yan, di ba, sa harap. Tapos, dalawang disc na rin dito. Ang ganda. Sulit ka na rito, guys, sa mga karo. 650. Halagang 650 for the Black Knight. Although ako, ha, kulay lang ba pinag-iba nila? O dito, color lang? Well, I really can't judge yet kung alin ang mas gugustuhin ko until makita natin yung tatlong kulay pa. But for now, syempre, mas mataas ang presyo nito. So I guess this is the most sought after na kulay ng bike nila. Okay. Anyway, guys, sa mga kaaro, if you have any question about this and then the other bikes that they have dito sa kanilang mga branches, sa Imus at sa Tarlac, and syempre dito sa main nila sa Caloocan. Oh, hindi natin napakita. Sorry. Meron palang charger dito, both for iPhones and Type-Cs, and kung gusto mong maglagay pa ng USB, yan, Type-C. Meron din dito for car charging. Yan, yung parang sa sigarilyo. Meron na rin yan. Malamang meron pa akong mga hindi na nabanggit dito. So, abangan nyo. Yung mga specs, complete specs, and let's see, pag nailabas na natin to, what's my first impression pagdating sa takbuhan or sa performance niya. Abangan nyo yan, guys, sa mga karo. But again, if you have any question about these bikes na meron sila, including this 900 DSX, including, syempre, yung payment term nila, be sure to check out their Facebook page, Voge Philippines, Voge Tarlac, at Voge Imus. Ayan, guys, sa mga karo. Alright? Well, that's it for this video. Thank you so much for watching, guys, sa mga karo. Until next time, ride safe and drive safe all the time. Okay, bye for now.